Mga araw Pilipinas, si Luis po ito at welcome po sa inyo kung sino man kayo ngayon nandito at nanonood itong video. This is going to be a beginner's guide in how to get started copy trading with XM. Papakita ko po sa inyo lahat-lahat ng mga kakailangan nyo malaman or yung mga steps na kailangan nyo i-go through to get started. So from account creation hanggang sa makapag copy na kayo ng mga master traders inside XM copy trading platform. And not just that, mag-share din ako sa inyo ng copy trading strategy para ma-minimize yung risk at magiging profitable tayo na copy trader. Para sa mga wala pang kaalam-alam kung ano ang copy trading ibig sabihin na naman po is trader pa rin tayo pero kukopia tayo ng strategy sa mga strategy provider o yung mga experts na mag magagaling na ng mga trader, nagtitrade na matagal na at kung ano yung trades nila kukopiain lang natin at marireflect yan automatically real time dun sa ating Uh, copy trading account. So, dito ngayon sa Pilipinas, isa sa pinakamagandang platform or broker na kung saan tayo pwedeng magkopya ng mga master traders is itong XM. So, sponsor nga ito ni Manny Pacquiao. At sa XM is, nag-start siya last 2009 and they have over 10 million na clients over 190 different countries. Ayan kung nakita niyo ito yung kanilang about. Uh, at kung gusto niyo more details about XM, sakali may nagdadalawang isip pa kayo, dududo pa kayo, pwede kayong pumunta dito sa link na to or kaya punta kayo dito. Uh, ilalagay ko po yung link nito dyan sa video description regulated sila, not just by one regulatory, international uh, regulatory bodies, but apat yung nagre-regulate sa kanila wait lang, hanapin ko muna so ito yon ASIC, SISIC, FSC TFSA pwede nyo yung i-google kung ano yung mga yan ang gagamitin ko sa tutorial na to is laptop but don't worry if you're watching this video on your mobile phone kasi magkaiba lang po yung ating user interface but pareho pa rin naman po yung mga buttons or yung mga options na kailangan natin i-click kaya pwede mo pa rin itong panuorin up until the end of this video kahit nasa mobile ka ngayon. At without any further ado, tara at magsimula na po tayo sa ating tutorial. Alright, so pinakauna nyo pong kailangan gawin is pumunta po kayo sa webpage na ito. Ito po kung saan kayo magsisimula magawa ng XM Copy Trading Account. Meron po akong nilagay na link dyan sa video description or sa pin ng comments na ganito po ang itsura. I-click nyo lang po yan at mararoute kayo dito sa webpage na ito. Mag-ingat po kayo kasi ang dami pong mga fake or scam websites out there na ginagaya tong XM official website. Kaya to make sure na mapupunta nga kayo dito sa official webpage nitong XM Copy Trading is i-click nyo lang po yung link na nandyan para ma-route kayo dito sa page na to kung nasaan ako mismo ngayon. At pagdating nyo dito sa page na to, pwede kayo magbasa ng more details about XM Copy Trading, ano nga bang Copy Trading, kagaya nga na-explain ko kanina, you don't need to be an expert to earn like one. So, kukopia ka lang ng expert at ano yung trades nila, yun din yung mare reflect sa inyong trading account. Kung magiging profitable yung kinopya mong trader, magiging profitable din yung inyong account. ngayon so, nga pala sa mga nanonood nitong video, video tapos meron ng existing account with XM, tingnan nyo po yung video description kasi meron po tayong timestamp. Click nyo lang po para magsimula kayo dun na sa mismong loob na na inyong account. Kasi ito, papakita ko pa dito kung paano yung process magbukas ng account with XM. At para naman sa mga wala pang account with XM, yung kailangan na natin gawin next is click lang natin itong button na to, start copy trading with XM. eraw ay dito na kung saan tayo magsasign up ng ating trading account. Ang pinakaunang kailangan natin gawin is ilagay natin yung ating best email account, gawa tayo ng password. After mong mailagay yung email at kumawa ng password, click mo lang register. Magsasend ngayon ng exam ng email to confirm our account creation. Punta lang kayo dun sa inyong email platform. For example, Gmail. Ito yung aking email na ginamit. At dito ako, verify ko lang yung aking email. Airout tapat tayo dun sa ating dashboard. At ito na yun. Our email is verified. At ito yung main dashboard natin dito sa XM. Pwede tayong babalik dun sa ating email. Kasi magsasend kasi ng pangalawang email sa XM. Na kung saan nandito yung ating mga account details. For example, kung hindi ka lang magkakapit trading, kung gusto mo talaga mag-trade yourself, magkakaroon ka ng demo account. Kung gusto mo mag-practice mag-trading, ikaw talaga yung gagawa, hindi ka lang kukopya. At saka meron ka din, magkakaroon ka din ng real na trading account which is under siya standard account. Now, kung ang plano mo is hindi lang magkakapi trading, gusto mo rin mag-trade yourself, meron akong ginawang separate video tutorial na kung saan pinakita ko lahat-lahat kung paano magbukas ng trading account with XM at saka paano mag-login dun sa trading platform yung Trader. Ilalagay ko yung separate video dyan sa video description kung sakali interesado ka mag-trade yourself. But, ito nga video na to is about XM Copy Trading kaya mag-focus na muna tayo sa XM Copy Trading. Panoorin nyo na lang yung video na yun pag sakali interested ka din mag-trade para sa sarili mo. Now, next na gagawin natin is kailangan natin i-verify ang ating account para magka makapag-transact na tayo with XM. So, kailangan natin mag-submit dito ng ID, maglagay ng ating mga personal details. So, dito, ilalagay mo yung full name tsaka yung date of birth of phone number at make sure na magmatch to dun sa ID na gagamitin nyo mamaya kasi yun na nga tayo ng ID make sure nakapareho yung pangalan tapos yung date of birth na dun sa ID na gagamitin mo mamaya pwedeng gagamit ka ng driver's license, passport or any government issued na ID as long as magmatch po yung information dito kailangan po yun at maglalagay lang ako ng mga details dito para sa tutorial na to After mo ma-fill up yung profile details, click mo lang continue. At ito additional form para sa iyong address. At pagkatapos, click mo lang add financial details. At dito, sasagot ka ng simple yes or no question. mag -yes ka kung meron ka ng educational background about forex trading or nag-trade ka na before. Kung wala naman dito, kailang sa no. For example, lagay ko lang dyan yes. At ito na yung part na kung saan tayo magsasubmit ng ating ID. So, kunin mo muna yung ID, post mo muna itong video. Kuha ka ng driver's license, passport, or any government-issued na ID, pwede mo yung gamitin dito. So pagkatapos pag ready ka na, click mo lang tong start verification. Tapos start, pagkatapos mamimili tayo ng ID na gagamitin natin. So pag meron kang passport, of course pili mo passport or driver's license. Pag wala naman, yun na nga, pwede kahit anong ID basta government issued siya dito ka sa identity card. So let's just say I have a driver's license. Tapos dito ngayon mamimili ka either continue ka on mobile or take a photo using your webcam now based on my experience mas madali po pag dito sa mobile kasi ang gawin kasi natin is i-scan kasi natin yung ating ID at madali yung gawin dito sa mobile kasi gagamit ka ng webcam karamihan, blurred yung hindi maganda yung kamera ng webcam kaya I would suggest na dito po kayo sa mobile huwag well, po kayo mag-alala madali lang po process at click mo lang continue on mobile ngayon kung meron kang cellphone na merong features na pascan-scan -scan lang ng QR code tapos magbubukas na kaagad ng link pwede mo yung gawin dito so sa mga naka-iOS open mo lang yung camera tapos scan mo tong QR code na to automatically mararoute ka na doon sa link na magbubukas kung saan doon ka nga mag-scan ng ID. Ngayon, kung wala ka namang ganong features sa yung cellphone na mag-scan lang ng QR code, ilagay mo lang tong ilagay mo lang yung email mo dito na nandun na ka-login sa iyong mobile pagkatapos click mo send. Ngayon ang email, maririsip mo yan dun sa iyong mobile device tapos dun mo buksan. Merong link doon pagkatapos click mo lang ma-open sa browser tapos dun na mag-scan scan ka lang ng iyong ID. So napakasimple na ang process at yun na nga dahil tutorial lang ito, hindi ko maipakita sa inyo dito kasi meron na akong verified account with XM. Now, gagawin ko next is magagamit ako ng verified account para makita niyo yung verified account na with XM. So, meron akong hindi ram na account dito. Ilalagin ko to at doon ipapakita ko sa inyo ano yung magiging itsura pag halimbawa verified na yung account. Ito yung hiniram kong verified XM account. Laging ko lang at sa inyo, yung account ninyo, mabiberify dapat yan within just a few minutes or an hour. At ito yung itsura sa dashboard ng isang verified XM account. Unan yung manotice is nawala na dito yung dito sa top na merong button to click para ma-start yung verification process ng account. At kung dito ka rin, pupunta ka dito sa button na ito or sa icon na ito, ito sa top right, makikita mo dito meron dapat din nakalagay na verified. Ngayon, kung ayaw mo naman na yung user interface or color na yung dashboard is dark, pwede mo rin niyang i-adjust dito. Pwede kang mag-hindi i-dark mode. So, adjust mo lang dito. But sa akin, prefer ko is dark mode. Kaya, andya, ayan lang yung sa akin. At explore mo na lang yung account. Dito ka sa left side, maraming mga tabs dito or menus na pwede mong i-click para makita mo kung ano mga nasa loob. But again, ito ang video na to is about to kung paano magiging copy trader dito sa XM kaya ang gagawin natin next is gagawa tayo ng copy trading or yung investor na tinatawag investor account so scroll ka lang dito sa bandang dito itong copy trading by XM o kaya i-click mo tong dito sa left side na copy trading so click ko lang start copy trading at ito na yung mga strategy provider o yung mga master trader na pwede natin kopyahin. Mamaya explain ko sa inyo itong mga nandito na mga data nila. Yung gagawin muna natin is gagawa muna tayo ng investor account which is dito mo yan magagawa. At kung nasa mobile ka ngayon, magkaiba lang po yung interface but pareho po tayo ng mga pipinduting option or minus. So dito kayo, hanapin nyo lang itong create an investor account. Pagkatapos uh, declare ka dito, agree ka lang dito. Pagkatapos create ka ng investor account. At ayun, successful yung paggawa natin ng investor account. Meron na tayo yung username dito. At kung ayaw natin yung default na username na ibibigay ng XM, pwede natin yung i-edit. Dito yan gagawin sa settings, dito sa uh, left side. Pagkatapos, change mo lang yung username ko ano yung prefer mong username. At kung available pa siya, automatically pwede mo yung i-save dito. Halimbawa, ganyan. So, okay, pangalan to ng aso namin. Iwan ko kung available pa to. Ayan, so available pa siya yan na okay na yung ating username. Now, dito mo makita yung balance na yung copy trading account, tapos yung equity mo, tapos yung profit mo. Dito mo din makikita kung magkano yung naging profit mo. So, balik tayo dito sa copy trading. Usually, yung mga minimum requirements nila dito para makapag-copy ka o yung minimum investment para makapag-copy is $50. Halimbawa itong si slow but sure na trader, kung nakita mo dito yung kanyang gain for last one month is 315.94%. Now, imagine if nag-invest ka tapos, nag-invest ka sa kanya tapos ito yung nagiging growth ng yung pera. So, di ba? Buksan natin yung kanyang account. Ayan, kung nakita niyo dito, ang tinitrade niya lang is Euro USD lang na trading pair. at uh, tao talaga siya na trader. Meron kasi dito sa XM na mga robot o yung tinatawag na EA na nagtitrade lang ng strategy tapos hindi sila tao. ah uh, at itong trader na to is tao talaga siya ng trade manually. At kung nakikita niyo dito yung fees niya is 25%. So yun po yung parang konting downside, malit na downside pag nagka-copy trading ka kasi magbabayad ka ng fees. So dito, ito, ito nga sa trader na to is 25% out of your profit. Now imagine magiging passive income naman siya kasi wala ka namang gagawin, maglalagay ka lang ng pera. Tapos pag nag-profit is 25% yung sa kanya. Sa profit po ito. So hindi ka magbabayad pag hindi ka profitable. At at yung kanyang minimum investment is $50 lang. So, ibig sabihin, pwede kang kukopya ng kanyang strategy na $50 lang ang puhunan, which is um, $50. Tingnan natin mamaya kung magkano yung conversion into peso. Tapos, invested, ito yung uh, pool of money sa mga, sa mga kumukopya sa kanya. Ito lahat-lahat yung kanilang funds as of the moment sa mga kumukopya sa kanya. Kung titingnan natin yung five thousand dollar nasa 17 million po yan ito 11 uh, pesos sa ngayong conversion ngayong araw mismo uh, so ibig sabihin, uh, potential tong tao na to kasi napakalaki nga ng fans na kanya minamanage at siya yung isa sa popular na kinukopya na trader dito sa XM. Now, ngayon, isa nga sa strategy na gagamitin natin para ma-minimize yung risk at um, at the end of the day, profitable pa rin tayo. Pwede kang kukopya dito ng mini, as many as trader as you can. So, halimbawa ngayon, kukopya ka ng, kukopyahin mo to, tapos kopya ka rin ng isa dito sa low risk, tapos kopya ka din ng isa dito sa sa low, drawdown, ang drawdown, ibig sabihin po ng drawdown is yung parang nagiging floating niya na trade na, op, na open trade so mababawas yan sa equity o yung balance ng account tapos floating siya yun yung tinatawag na drawdown so dito meron ng 8% na drawdown 8% lang yung parang nalagay sa open trades kaya maganda, tong, maganda din tong kopyahin but next muna natin na gagawin para makapag start tayong copy, kopi, magkopya is mag deposit muna tayo ng uh, ating balance dito sa ating account at yun na nga majority dito karamihan 50 dollar lang yung minimum na capital makapag-copy ka na at uh, para ma-minimize yung risk pwede kang kukopya ka, kukopya nga ng marami kaya 50 dollar magkopya ka ng 50 dollar tapos maraming 50 dollar tapos ihati-hati mo sa mga iba-ibang mga master trader yung pwedeng kopyahin na trader so dito ka lang sa deposit deposit muna tayo ng funds sa ating account at uh, pagkatapos mamimili ka dito so unang una talaga kailangan mo na verify din yung account kasi hindi to magpapakita ng mga to ito ano ba Gcash pag hindi pa verified din yung account so dahil tutorial lang naman to magde-deposit lang ako ng 100 dollar ayan 5644 Tapos confirm mo lang, self-explanatory naman po yung process. At pagkatapos, make sure na available nga yung funds na gusto mong i-deposit dun sa yung GCash account. Tapos type mo lang dito yung GCash account number. Pagkatapos, next mo lang. At magsisend ngayon ang payment platform na to ng OTP dun sa yung GCash account. Check mo lang yung, yung OTP doon. Okay, so 1, 3, 5, 8, 8, 3. One last thing is pin ng iyong Gcash. Click mo lang next at yan confirm natin yung ating payment. Tapos proceed. Pabalik tayo din sa ating XM account. Ayan, so successful deposit request. So automatic dapat yan magre-reflect yung ating balance dito sa ating copy trading account. Balik tayo din sa ating copy trading. At ayan, kung nakita nyo, andito na yung ating balance. So, real time po yung pag-receive or yung pag-appear ng ating deposit dito sa ating copy trading accounts At ready na tayo mag copy kasi nga andito na yung ating deposit, $100 for this tutorial. At yun na nga, yung pinaka-best strategy po na gagawin natin para ma-minimize po yung risk at at the end of the day, profitable pa rin tayo, is mag copy po tayo ng as many as we can. So sa akin dito ako magsisimula sa most popular na trader. Ibig sabihin, itong may pinakamaraming investor or copiers. At ito nga, ito pinakita ko niya sa Slow But Sure, yung kanyang minimum lang na investment is $50. Click ko lang Copy Strategy at meron din itong explanation about the multiplier. Ito yon so 0.08 lang yung sa akin kasi depende kasi yan kung magkano yung balance ng trader, master trader. At ito nga, $50 lang yung kanyang minimum investment. But kung gusto mo mag-invest ng more than $50, dito mo lang yung gagawin. Halimbawa ngayon mag-invest ka ng $500 for example. So sa akin $50 lang for this tutorial. At uh, pwede ka rin maglagay ng stop loss at saka take profit. So halimbawa ngayon, lagay mo take profit. Oops. Patamala. Halimbawa ngayon ilagay mo take profit. So, automatically, ko close ng uh, XM or itong trading plat uh, copy trading platform ng XM pag alam ng profit ka ng, for example, lagay mo dito $50, for example. So, sa akin, hayaan ko lang ito. Pwede ka rin maglagay ng stop loss pag alam ngayon, hindi pala profitable yung trader. So, pwede kang mag-ano dito kung ano lang yung gusto mong amount na malulugi sa kanya. So, alam kung $25 lang out of your $50, pwede mo yung gawin dito. So, sa akin, hayaan ko lang. Pagkatapos, click ko lang copy. Ayun. So, nakakopya na tayo ng isang trader. At yung next na gagawin natin is kopya tayo ulit ng pangalawa dito tayo sa low risk na mga trader. Ibig sabihin, hindi ganun ka risky of course. so dito tayo sa merong 176 tapos yung kanyang uh, risk score lang is 5. Tapos click ko copy. Again, explanation. Oops, 200 pala yung minimum investment sa kanya. So hanap tayo ng $50 lang. Wait lang. At least yung may maganda din ng mga return. Ayan, so hindi ako nakahanap ng $50 lang ang minimum investment dito sa low risk ng mga traders, master traders. Kaya sa akin kasi $100 lang yung aking nilagay sa account na to for this tutorial. Kaya dito ako sa low drawdown na lang maghanap. At ito, FX Star, 110% yung kanyang return for the last 30 days. Ayan, so $50 lang. So ito na lang yung kopyahin natin. Again, explanation about the multiplier, tapos dito ako hindi ko kukopihan yung kanyang open trades tapos click ko lang copy. Ayan, so dalawa na yung trader natin na nakopya at yun na nga pwede kayong mag, dito yun yung makikita sa portfolio by the way. Uh, at yun na nga mas maganda na magkopya kayo as many as you can. So latal nyo, kalat nyo yung inyong investment hindi lang sa isang trader. So dito ngayon at dito mo rin makikita yung profits. Pag halimbawa ngayon mayroon ng bagong trade tapos na kopya tapos nagprofit profits ka dito mayan makikita. Tapos pag gusto mo namang i-close, pag gusto mo na siyang eh, halimbawa i-take profit, dito ka lang tapos pwede ka mag-exit or post mo lang ang strategy o kaya mag-add ka ng investment, maglagay ng stop loss. Tapos dito mo yan, mag dito ka mag-exit. So, ganun lang kasimple at kung meron pa rin kayong questions, mag-comment na lang po kayo dyan sa baba nitong video at sasagutin ko po kayo kaagad pag nakita ko yung comment ninyo. Maraming salamat sa panunood at good luck!